Selamat ya Brad. Nampak laporan pinalilingan sa Ipira. Nyatong Juan Nyatong ibuat di Pope Francis. Nga di mo kalibutan declaration sa mga Katoliko na ang mga same-sex union singan. So, ang tuman, tinugod sa Diyos yun ang Sacramento Premium. So, blessing, meaning sa blessing sa Google Dictionary. Blessing sa prayer, asking for God for in God's protection. That is a blessing. Meaning, mga obispo, medyo respect na i-reject ang declaration sa Tumapa, tulong ka na so. Pero ang sa Tumapa, may Supreme Judge, labaw sa tanan. Sa Tumapa, kinsa ko na mo, buwan niya na, buwan ko kining, sa Tumapa, buong pulutan. Pero matanda na ito sa walang pa si Pope Francis, tulong ka sa Tumapa ang pasantos, si John Paul III, o Paul VI, o John Paul II. Kini sila, santos yun, urwasa ko deklara ng kemudian na same-sex blessing. Pero yan ay Pope Francis, uniquely. Kaya, ang ako ay kabutan din sa kaya naman sa 1 Timoteo 1:15. Christ Jesus came to this world to save sinners. Pero, ang lahin ng same-sex, si lalaki, mora yung una ng kayo sa Pinoy. Genesis 19, uno. Ang tiguan. Saan mo na doon kuwanto sila, membro sa bayo. Ingon siya. Dito yung anak doon, kumang magwapa. Ihanda ko rin din. Hindi ko batagaan ito. Ingon na itong mga lalaki matanong. Dilit na among gusto. Kayang lalaki doon, kumang gwapo niya. Ano yung gano'n? Sa pilit na himong ninyo yung gamit ko na magbisita, sa inyong gamutan ng buwan, gamutan ng bisita laki rin. Medyo respect. Pero ang hila ito, sa mga sunod mga ngayon, oras, ang sunod mga gumora, isunod yung sila doon, umingan sa sugo sila. Yan ang nasa Hudas 1:18, yung sekitar mo na, nunulubin na tapos sunod mga gumora. Ipo na kayo. So matanda na itong itong Juan 8:12 na mas kitong prostitute ang berkat pa na patungo sa mga liyo basta ang nagbuhat sa anong rin. Pero lahat man sa Ginoo na sabi man, pero di lang kahugaw na hindi na burong na sa moral pero dito sa kahugaw yun last one mission Ginoo. Pero ato lang isip na ito na makita na ito na sumala sa pulong sino matulad pertama kabunay pulong sa Diyos sa Leviticus 20:13 ang isi ka lalaki Gani kung tas pabig siya? pati ang buha Kami sa Gani din. sa magulugon Romano 20:17 sa Pablo na atong mga lalaki ninyang gigilawas sa bahay ano man lalaki mo yun sa mga jikyo pinsinganay matapang jikyo yan, umanon, mga bagong panahon ron, same-sex transparent ba? Dato ba, hindi na nabisinganay. Dato ba na, sabi na ko yung actual na ulihan na, yung sabi niya, ikinatawag yun. Sabay, aga ng baik, mga wapay panibig. Yan sa South Pastoral at mga may concert yan. At kung ba dyan, itong migo, matay na tao, yung mister sa kuwan. Sa doon sabi na, naman itong bayad ka, nagpaanak siya. Tinulang ka, same-sex transplant ka. So, bili bayad, 300,000. Niya. Ano yung gibuhat ako kaya sa, inanong ang upisa sa Facebook. Kasi niya. Oo ba ba? So, nako'y amiga sa amiga, agang bayo, nasakit siya, mamay siya. So, niya, wamanak na yung, ilahama na rights. Ilan ang trabaho siya. Pero ang Ezekiel 23, ano ito na yung 23
unos. Ganun, nagpa-abis silang kinatao. Ito po ito nagpakapon ba? Nagpa-abis. Ayaw pasugla sa simbahan sa Diyos. Pero kami yung mga sigalalaki, si babae, mga bayo, mabuutan sa. Eh, ako natandi itong saka kanhi, itong personal na. So, wala akong tubag na yung pagkatana. Basta din sa kagitong yung kanang po ni Pope Francis sa deklarasyon. Muna blessing. Pero di mana na ito, mga simple ganay, atlatis mo ni Jesus ganay ng kilat. Kaya ang mga puno na lain-lain. Ang masapot na niya sa mga bayo, kasi mga tumboy. Kasi kasal na ito. Ang masapot ng blessing sa ilaw na sa kalit na. Eh, huwag may tingnan. Hindi pa sa picturan ko yung mo, kaya so, wala yung sasad sa aming kamalan. Pero, alasan, pinakalabaw mo. So, lain ko bago ito ikalawa, mga kiksunan, ang yan mo tanan ko, kasiro, sa kayo kong gabi, sa abas. Anong pitsin nyo sa ito ninyo? O, may hapit naman kay Sunod Lunes, mula, buwan na sa iyo na, sumot. Kasi, sa bicara, Ribit, out sa hapit na. Video buro ito na guys, kita kami sa kumanik, kaduha yung nilikuan naman kita sa Tamunok sa Robinson. Miyagi. Karaan na dipindan ko yun. Muranin kami kapunay na iyang karaan ko lang. Yang kiraon kepada dokter senior sa tuloy niya. Asa ba na sa Biblia ba? Nasa palang kasulatan sa Roman 16, ako nag-itit sa buhat 2:21, ang tanan nga mo sampit sa kanan sa Ginoong Malawas. So ang pit, isot ka, pit, yan na senyor. Kaya senyor, kuha man yung Spanish man kita sila. Pero kaya Spanish, hindi original. Aramay lang yung siya, pinang-bring ko sa pagkagugo. Aramay, kasuluman na siya. Senyor, Lord, sato ba, musapit ka sino? Kaya, hindi ko ito siya. Ginandong ito, gino na. Marunong nila ni Kutalawag, sila dari ano na. Yung si Pit, Senyor, sampit sino? Nyasa mo na masa nga kanang Senyor sa dunia ng Biblia. Nasa Acts 4:30-31 sa King James Version. By strengthening for the non-cruel and signs and wonder will be done by the name of the Holy Child Jesus. Jadi, ngalan, yang isang ngalan, Holy Santo, niya, Child ninyo, Jesus. Kaya naman yung pastor ko na nung, bakit ko kurang Diyos mo na nga, pastor ko nila siya, kaya sa tuloy din mo, Jesus. Pero sa buhat patro tayo na ito, Holy Child Jesus. Sa, kung ibang parang sa Spanish, Santo ninyo, Jesus. Lagi, one. Ngayon naman ang Iglesia Katolika, anong Santo ninyo, Yes, Basilica, anong daghang kay tao? Kaya naipagod sa katedral, magbisa sa Pernes Domingo, masakit yung lugar na naman, gamay ko na ba? Niya, sa tuloy, katao, magpilihala na. Sa ka sa tuloy nyo na sa Pardo, Church, na Jose Salvador, Tibre Ababa, o ilang Tami Kaburay, Siyempre, ako ba, sa tuloy nyo ito? Sana sa tuloy nyo? Lahat ay na sa tuloy nyo, Basilica? Ano mo anak ng mga tao? Muna bukas sumat, anong bang pare, dungan ng katedral sa dunia, wala yung katedral. Dagang ngayon, ato ba mo senior sensei, Grand Master sa Latin? Bata pa, dali na lungkot, tulong pangiyos bata. Itaw ka rin. Dahil mga, buwan, sama na ko na ako, si Nambral Natural, sa Bohol ba, kawayan na dahil, kailan ko uhong ba? Uhong ba, uhong? Di ba naman ang matag naman sa kuwenan ng Pispitapos o niya matag Agusto ba na anak? So, at ito ay mo na luluon naging kayo makuha. Muna, sa turin niyo, kaya namin makuha ang mga tao kada tuwig sila mga naging mga negosyo na sa turin niyo. Kaya sila makuha ba? May ipangayo, doon ay kusaban. So, muna nga, kaya naman na sa buhat 4:30 klaro kayo na
Ni ang bakyaw nila kamo niya magbakyaw ni ampong sila ni guru ng iputangan at supporter din na the place was sige sa King James. Karang pagkurog earthquake naghulugan na lang gitubag ang imong pag-ampo. Ano na divine response. Asa mabasa? Exodus 19:18. Sa Exodus 19:18 sa Moses, nagkampos sa earthquake kini tubag ng Ginoo. Ginoo di mo nang tabi ng Ginoo way baba ng Ginoo. Ano man way baba? God is infinite spirit, pure spirit ang Diyos. Asa may baba ng espiritu ba? Mo na analysis sa dayan kita. Sa ade ba Panginoon sa pagtiyong material building mo ng Diyos. Mo na tabita ron. Ang sa branches of philosophy and science opinion, duha na klase, material being o immaterial being. Di kita magasambok. Ang material being sama ni Kant, Hegel ay lawas. Material na kita. Nya ang material being espiritu talag ato. Anghel Ginoo sa mundo. Immaterial being. Mismo si Father Rocasino, ako nanangin ko pala pwede kong mutanan mo. Kung hindi natin siya, diba? So, uyan magkapalir na ang sa branches of philosophy, kaya namin tabi 6 branches of philosophy. Karang science of being, material being, ang Diyos, dawat kapalir. Oh, so, spirito, not subject to it. O, hindi, kumatay. Ang material being, lawas sa Kristo, ang may pera to, subject to it. Oh, subject to it. Uyon sa di kumatay ang Diyos. Di man yung kalalis, binibahina. Ato biro. Bawa kayo, undangay mo. Si Pancho Fernandez, kami kaburnay, tungkol sa gaday, literal por litra man. Kaya litra por litra, ang Diyos sa matay, litra por litra, matay yung Diyos. Kaya, wala, litra por litra, lisog kayo ng nabuhian ang sura sa Sintrigon, mga kayo, pag 1970 mo ito, convention na mo, tagong, mo ito ni Pirma, aning karang bidal, nga kato manudlo, nga katao naman tayo, duman tayo yung pag-Diyos, i-rehex na. Aming kumpiyama, sa ito ba, dinita, mingon ito i-rehex, kaya naman Pirma ni karang bidal, Pirma nga lang, Balso, tulog yun. Tulog ka sa sikas. May inado kayo pare. Sa 2023, August, na divine person experience rin. Wala may pirma ni Balso ni Adam. Usaha sa nilabida naman. Sa ito ba, wala ka po yung sa 1997 na pag-convention. Magdami ko na. Nga naman ko. So, dili ko tinawag. Usaha na yung pirma. Samtay na, tulog man. I-biblical mo na. Tulog ka sa si, tinawag na misulti. So, naman, lumakad sila bidal, no? Kaya sabi, kapatay mo ko. Alam ko yung kalkong na sabi namin ko na securities na. So, pero ako tumagong bayang yung panarig Pilipinas. Ganyan, open man. Haningon siya, wak na katubag yung days sa puro 6 sa katagisin mo na Catholic Church. Naman rin. Na ang parang magantos ni Kristo, iutol sa ikaon, at ito sa divine person, sakit, kasama na palita ni Jubilong Pastorin. Nagkaon siya, sakit, parang mingon ka, papa na Jubilong Pastorin. Nagkaon. Si Jubilong Pastorin mo, nagkaon, personal, anak. So, wala siya. Wala itawag mo na o, actually, son personal. Siniguro ba? The divine person is always alive. Ano man, always alive na siya. Masaha ang Catechism of the Catholic Church 5 to 5. Kuwagin, eternal, si Holy Child, Jesus Christ. Si kanina persona, 5 to 5 sa CCC, eternal siya. Niya sa fundamental sa Catholic Church, page 96, eternal siya sa Kristo. So, kung eternal, constant present, dili mamatay. Kung may gusto namatay, so nagpadayo po siya, kung kalakong lawas, ang Diyos ng persona. Kung namatay pa ang divine person, saan pa dahil kupot siyang lawas? Gamiton ng logic mo. Sa branch of philosophy, logic. Saan pa na? If you against logic, then you against the soundness of your mind. So, klaro kayo nga,
630, wag mamatay Diyos yung persona. Yamingon sa divine person dahil literal. Ang pumunta na, asama na makita niyo sa dogma, sa Biblia, sa CCC, sa Catholic Manual of Religion, Catechism Council of Trent, mga manila sa legal yun, ibit-bit nila sa kanya presidente sa una, si John Burkau, si Adam, kita ito. Yan ay natong pare sa Manila nga, buwang yun nga, the strictest Lord Gaday. Isudan lukakon, ganamay siya kapulita Gaday, sa una mo, di ko ang matikyo. Moto siya ang bin, dibarte ng Plaza, sa Pista Tito, ako sa ginaan. Iba mo nga, huwag literal. Ang sulat sa Catechism Council of Trent, nasulat ba ang Gaday literal? So ako ito, ibalik-balik mo siya nga, bisang pakuha mo sa biga ni John siya pagkatao, huwag manamit. Kaya nga interpretasyon, may mo sabi, serious yung simple, kaya nagtudlo mga pagkatao lang mga namatay. Kung ino po nga, human person o divine person, duha, serious mo na. Nasa 1.3 sa dugma nga. Sa 1.3 sa dugma, 6.4 sa Catechism mo, Catholic Church nga. Pag ingon mo Christ, imanin na, but human na divine. True God na true man. Basta, mingon sila, si Kristo nung tayo, pakpak sa, matay ka rin Diyos. Go, moto man, hindi ko sa amin ko na yan kami. So, nadugay ang pare, nakalitok ko siya o divine nature experience din. Moto, kung punta na, nasa iyo pa ang pare ini, paglitok, pare, doon pa, punta na, nga mamisinterpret, magdala na ng bural, kami ka bural nga. Isukul na pare, nagbugal-bugal naman. Pero ako inan, wag ko mo sukol sa mga pare. Anak mo totoo, narihan 91 sa Catechism mo Catholic Church. Nga dinagdagan sa, nasing mag-iingon sa mga laiko ba ka, laiko nga, kuhan, walang namlagi, nag-ingon sila nga, sukol pare. Wala mo sukol. Nalis namin kuburay, nagkasa sa amigong pare. Niya, nasa tigay ng pare niya, kung tao na pare, buka na pare. Basta nasa 91 sa CCC, all people na anointed by the Holy Spirit. So, people mata, dili kita pare. Mga all people. Kani, ang safety national, barugan ang Gaday literal yun. O divine person dahil literal. Ang safety sibo, God cannot die, God is always alive. Ang pamunta na kung sayop ang God cannot die, nasayop po dahil si Bisa wala. Naman na sa 1007, this is the end of the earthly life. Si Kristo na the earthly life. Superan mo lang mga sulat, mga nila eh. Hingo mo lang pang simple ka na nila. Oh, brad, dili kayo divine person namatay, di kayo gaday-day. Ang para mo lang mga sulat. Wala, araw na. So, mga nila nasa iglesia at mga karumana, nung may peligro mo, tuo ang itulo. Pwede mo badlong, o dili ka nasala. Isa na yun, sin na masukit. So, napunta tayo sa Chok Brandes. Ha? Wala ka dahil. So, sa 144 sa lukma nga, the divine logos died in the flesh. So, sa ito pa, ang Diyos ng pulo, namatay niya sa lawas,